Naka-live na? Sige, ang ating oras. 1:55 na. Good afternoon na imbag nga malam. Gawi-gawi sa masdam agyo-agyod. Maptang dyan maasyam son sikit di namin. At ito pamilan yung karadyo, ang inyong ka-RNG, Peter Mauawang Wasing para sa ating PIA Baguio, sa Malasakit sa Baguio. At siyempre kasama ko ang ating Mr. PIA, Joseph Zambrano. Partner? Partner, maptang di masyam. Partner, thank God it's Friday. Kada amin nga dumdumgag iti station RNG kan Z Radio kan dagiti Facebook pages iti PIA Baguio kap Peter Wasing pages kan nayonan pa ni Apo kap Wasing malamdaman no anya pa iti naimbag nga malam tayo mamin sapay kumata na salunat tayo amin July 30 July 30, 2021 itatang. Okay, at ito partner, nandito tayo ngayon sa ating studio sa RNG Luzon. Sa bayang napapakinggan naman ito sa 98.7 sa radio. Mapapanood din to sa Facebook live streaming, sa YouTube, mapapanood nyo din yan, sa Mountain View, at sa Tirad Pass. Wow. Yan. Marami. So, Marami. saan man kayo nanonood, naimbag na malamyam amin. July is the Cordillera Administrative Region Month pa rin. Katatapos po ang celebration natin for the 34th Cordillera Administrative Region Month. Disaster Consciousness Month, kita nyo tayo aglawlaw, karkaro itatanga agtudtudo. Partner? Okay. At partner, meron tayong nataraki na bisita tatang malam. Nataraki nga mayor. Siganti mang-introduce sa partner. Yes, partner. Tinataraki nga mayor nga tuktuko yun ni Apo Kap Wasing kat ni Mayor tayo ti Kapangan ni Mayor Manny Formin. Sir, naimbag nga malamyo apa. Oh, good afternoon. Good afternoon. Kada gito'y listeners, well, of course, kada kayo dita, Sir Joseph, kini Kap nga artista itatan. So, going up, well, nagmayat nga, yeah. So, dito siya radio, dagiti listeners, kin dagiti RNG TV, and well, of course, iti PIA, iti Baguio, kin dito FB page matlang ni Kap Peter. So, sikat na mga dalawang itong host natin. So, good afternoon to all of us. Yun, okay. So, partner Joseph, baka pwede nang ikaw magbatong ng unang katanungan sa ating nataraking Mayor de Kabangan. Apo Mayor, kumustan? Muming agtrabaho kayo lata. Kumusta kayo itatana po? Ay, okay Matt. Going well. Iti situation tayo. Auray nakalip tayo. Kat adamat day acting tayo nga ni Vice Mayor Mario Islay. And dagiti na dumadong matlaang acting Vice Mayor. Nga ni Councilor Bruno Canuto ay kat adada piman nga mga manmaniw iti munisipyo. Kat uray kasi kat doing well naman tayo. No? From day nalpasan iti surgery tayo kat ito papiksa pa tayo no para sa putok iti kinagwapo yung adiwa dita. Yes, sir. Okay, partner.
kasano iti kasasad ti kakaro itatanga nagtutudo mamon monitor yun at na ibagayo apo nga adadagay o OIC tayo nga vice ni acting mayor tayo tata ngam Yes, Sir kita Joseph. tamat iti kasasad ti munisipyo tayo apo kumusta ti munisipyo tayo apo. Well, every now and then, kat adadag ito'y update matlaang, so nga napintas by phone, through text matlaang, nagre-report yung mga tao natin. So, mamumonitor natin with the acting mayor so that ang in-update kami. Iti kapangan mat, nalukatan mat na ito'y sa magmamanong Islay City Calzada, tayo part iti Bukan, Bukalawan, ken iti part iti barangay Sagubo. So pasabalita ta Kap ken Sir Joseph pagpagato iti kailyan nga ag-annad da tapno safety so tapasing siya magbiyahe, di ba? So kasi tikas-kas na tayo. Updating kami matlaang ijay acting mayor. Yan, okay. Mayor, gusto ka namin kumustahin at maraming bali-balita. Actually, hindi natin alam kung ano taman talaga yung nanyabad yan talaga nga kasasaad. Aglalo iti salon natyo. Mabalintay ba nga maamuan, Mayor, no? Kumusta kayo matan? Ito, top, pumayat tayo ng from 60 to 78 to 60. So, sumiksi na ako. Mas 60 na ako sa iyo, no? Anyway, going well, Matt. Nalpas iti surgery natin. Nagrugi iti April ngayon. Okay. Just to, may kwento ko lang ng konti. April 1st, talagang anak daw na kijay. Inalisak pa ni Bakat, so nga na-COVID kami hindi. Okay. From April 1 until April 19, nirumwar kami. So, apay nga hanak nga madilat na tirik na kasla at kakapuyak nga eh. Oh. Dito gayam, trigger man ni COVID, dito'y problem ko ti kidney, ano? Okay. So, by May 6, malagip ko nga date nga talaga, damok ng ma-dialysis kasi it is now suggested by doc nga ni Dr. Alquesa na kailangan dialysis. So, on the go, yung criteria namin sa itong ating pong kidney transplant. So, nag-dialysis tayo almost nasarok na may isang bulan. Tapos na-schedule iti Lorma. Laon yun, surgery natin June 18. So, God is good. Eksaktong 3 days after the surgery, pinagpagnakan ni Bakat, agmagnakan. So, kasi gaya tisugat Captain Sir Joseph, nga banbandayan, talaga nga kasla brutal, pero you have to do it. So nagnaak iti 21, no? Mm-hmm. So that iti 25 ni rumwarak iti Lorma Hospital, jay donor ko mat ni rumwar iti June 23. Mm-hmm. So nag-rest kami iti laon yon ti less than 1 month sin mangat kami. Ito pwede na tayong mag-jogwalk. So that is good kung kunakta with all the prayers. Like at that time at ag-iniinutan na ito'y kulay ko magsubsubli. Ninisit tayo eh. Yung sa may apay mo nga na bigla, talagang itong si COVID, talagang delikado. Delikado talaga. So, yung ating pong, I salute you, the media friends, because you've been giving information to our people. Ngam kaskas tigarod. Adultihan nga mamati. So, di iti may isang problema tayo. But for now, I think, may ikandan iti, kuna tayong through agpaisoan nga news yung adan nga tumungtong palda iti palaga iti protokolyo kenda gito yung mangyari nga programa kakaro dati vaccination. Oh. Mayor, adan ba ti problema yung ti kidney before nga na-COVID kayo? Yes, iti problema jay Kap Peter, Sir Joseph, itong donor natin kaya matagal. Ang hirap naghanap ng donor. Thank God, iti donor tayo, no? So, babae, ano? So, ako'y madanagan ta kunak no, ang baliw iti riklak at isumatlatabat. So, digay iti nang dili nga talaga. So, at dating PKD tayo, polycystic kidney disease. Disease iti duwa nga boost kidneys natin, ano? Oh. So, digay iti pagyamanan tayo. So dati sis na iti kidney nga dati.
Yes, so it was data ti bantayan ming because of work anting malimitaran iti bagi tayo talagang iso ti bantayan tayo actually iti COVID kasi yun ang kinakatakutan natin Oo. talagang kasi naka-schedule pa tayo ng mas masapsapa pa kuma because of COVID nataktak jay surgery transplant natin. Ah. So ada kayong di transplant dito na Lorma? Yes, actually Sir Peter, doon sa Cordillera sana, dyan sa may hospital, Divine Oo. Grace, ti problema, pati man di abil tayo kumamat di si Pakis iti PhilHealth. So di actually iti may isang no apay nga napantay di Lorma. Ah. Kat, Yes, ako, kasi Mayor, ada ti kung, operation dita nga medyo kumbaga dakdakal iti gastos ta isupay kumati pang-agas. So we ask more info kada gitoy do doctors mo lang so babalin mo takan tayo di Lorma so that inalistuan mo gitoy coordinators natin nga nakapasa kami dyan because may interview Hmm. JET campaign tayo ko mata may interview dyan ethics interview after that pag nada ITPL health no makapasa dyan. Ayun. kumusta kayo, kumusta kayo nga tatang nagre-react jay baro nga kidney yo apo? Awanan so parang normal na tayo so that regular lang na gitoy kung natin yung kanan tayo if ever example kapag karne ngayon, next week again, han nga diri-diretso kasi lang ata ti so nga kunan ti the doctors kunan nga han mo nga wag mo nang isipin na ikaw ay na-transplant, ikaw ay normal na. So, dito'y habulok iti bagik na medyo agkabagi basit. Oo. Nakunayo apo nga naggapo iti babae kat is she a relative mat nga detoy nagmayat ti puso na nga nangi padawat ti may I nga guess. kidney yo apo permit nani. Actually, she is from Manila na it's a good friend. Oo, kasi friend tayo matlaan. So that nag-uray di last year pa lang piman. Because kinada doon garot iti criteria and will of course iti laboratories o ti cross-matching ingana. Tadag ito'y dadto mga laboratories iso ti rigat na gam iso ti nagriknaak iti gidagiti dialysis kindag ito'y sakit iti kidneys nga dagitoy itaray da pa ijay National Kidney Institute dagito nga laboratory santo ag sublimadan so dagdag gastos kasi pati yung sasakyan arkilana di tao nga mangipan so dagijay iti dadakkel nga gastos nga talaga oo. Mhm. Oo, kasi alam mo partner ano, kapag kidney transplant, dalawa ang pasyente. Yeah. Yung donor at saka yung paglilipatan ng kidney. Oo, tama. Kumusta nga di dyan ni Kuamot Mayor? Kumusta nga mo di donor? She is okay. Jay kunak tatay nga isuna iti first nga ni Romuan ano. So tamang-tama yung target ng mga doctors. Siya baka lalabas siya ng mga 5 days ikaw 7 or 8 days. So nagpada kaming within 3 days nagdamat lang isuna. Actually DJ gayam iti information nga iwaras tayo kung makasidag iti duman o awan kidney ano mabawasan ti may sakit. Awanan ko na ano. Oo. So iba-iba yung mga perception ng mga tao so that ito yung iklaro natin na at dapat di kasabay bing taga dito yung matlang dito yung Baguio Oo. kinabigatan na katsin mga at jay donor nga manong na. So yun po yung kwan pa wala ng ating mga donor. So talagang ganun ano. If you may po mayor kan kap ana dati kaanakak ngay mat agkabsat da kat indonate na dijay kidney na kat ingga natatakat na siya at damat ngagkabsat ngagpaiso may sa kidney na di ay kaanakak jamanong na kan di ay ading nakat ni mayat tamat timan so nga mayat mat gayam no i-share mo sinilpuan na tibiyag na di kabsat na. Okay. So, Mayor, habang agpapabigsa kayo, kailan pa ba ti dialysis with no hanen? Ahanan kasi ito dito sa my neck dito i-connect diretso sa may heart ko. Doon ang
ginawang pagkikuan iti dialysis, Sir Peter. So, kung nandiyo doktor, ini-cut dan goodbye hindi na natin babalikan ito. Ano? Jay laang, ado nga talaga iti agas ng di ko nakarod nga i-review tayo. Di ko natin matanga manayunan iti biag kumakat. Di anti-rejection nga talaga iti nadagsan. Ano? So from this month, medyo nadagsan iti agas and then no magpapalo-up check-up, iti nga bumababa na ito'y iti doktor to, so mababawasan na ito'y agas. So anos lang nga talaga. Oo. And then, think positive tayo. Kasi mahirap na no, i-down tayo iti guard natin. Yun ang isang agpapiksa kada tayo mat, no, think positive pa rin. And with the blessing, iti Apo. Okay. So Mayor, aging ka nakaano nga ta iti panagpapigsayo kat makasubli kayo man ni Jay Munisipyo? Tumay dito ni pro tayo ni Dr. Ian Faye kung na naman ipadas tayo man no, kita sika iti this August and then may sapay nga check up in 3 months okay ka na so mabalinin nga agsubli ka di office mo. Oo. Di tayo man iti naipagan di Dr. tayo, Sir Peter. Okay. Yan, wanta kwa, no adakan to dyan ni munisipyo. May kamintukin ni Sir Joseph. Dumawat Una, kami may mayat manan. Inya-jented mo kanyak, adatinted mo kanyak, hindi nga kwa ngay. Nga, kinuday samad di ay. Smoke meat, kiniing. Wan, Kiniing kiniing. iti tawag tayo di kapangan. Wan, kiniing. Oo. Oo. Well, Adi pa'y bawal kanyam di ayon na Mayor. Bastahan nga sobra nga ado. Di ba? Mabalin ta. Okay. Walang problema. Prepare tayo no umay kayo dyan. Ano nga problema na ito? in relation dagiti sa lusod kiniing ako kasano iti diet yung ay itata apo Mayor Fermin. Accordingly, mabalin nga ang sapat tayo dito kwanto no okay na tayo kasi itong COVID kasi ang kinatatakutan natin eh. Mabalin ti bulalo but moderate lahat ano except dagitoy dato mga prutas like pomelo ken grapes. Medyo iso ti mangkontra tay agas sung han nga mabalin na gijay. But other fruits dagiti prutas mabalin. Basta dagitoy prutas kunwari bayabas masapol o kisan laang. Iso iti advice dagiti doktor. Yan, okay. At alam mo partner, maraming sayang gusing nga ni Mayor, agday-dialysis, kahanan nga mabalin nga nagaduti kasi ang mga tayo. So at least ngayon, Mayor, eto, napapanood tayo, napapakinggan, at least nalaman ng publiko kung anong talaga yung inyong kalagayan sa inyong kalusugan. Oo. So salamat nga kasi dakkel nga tulong na ito'y naraminan nyo tata. Actually, si Sir Joseph, so ko na, ata, pagsayatan mo't lang na itamat, kasla informative, at iti maadal iti kakailyan, nagiti listeners, ken nagiti abubuya. Because why? Dakkel nga topic mo't na ito'y panggap iti kidney nga talaga na ito. Because makikita tayo kat nagiti daddo makat ang surrender dan, nagiti dialysis. So therefore, kung natin with prayers, ituloy dalata. Tapno, una karon nga ni Apple at dati magpetisyon ka dati iso na tikin tanggal itibiyag. Oo. So I'm doing well talaga, Sir Peter. Doing well. Okay. Mayor, mabalin siguro mamon tayo. Anya tiga po nang nagkaroon kayo ti tumor ti kidney. Lifestyle ba? No, na-inherit? Part of it, dadagiti lifestyle na sinasabi natin, alam mo naman yung kabataan natin kung sa mga barkada system ng inom-inom, ano? But it comes to our blood, pinacheck ko dagiti kakapsat ko because sabi ni Dr. Molintas nung nakaraan, I was sa ngunyan kabataan chair that sakit-sakit iti sikot ko nga, Sir Peter ken Sir Joseph. Pasla tayo naggabiyon nga iti trade. So, apay nga nagpa-x-ray tayo. Okay mat, iti ultrasound doon nakita. So, iti nagpa-advise tayo kung ni Dr. Molindas iti Benguet General Hospital. Ating ko, from now on, ang biro kan iti donor mo.
kita man ta hereditary data, Sir Peter. So yun ang kwan po. Adda kini father ko. Oh. Rumwar iti pagkaubing mo o rumwar iti adult mo, ikaw lumabas nung bata ka. Si papa mo, I think, senior gaya man, ni rumwar iti lakay isuna or adult isuna. Aha. So, hereditary dahito gayang mayor niya? Yes, yung PKD na to. Oo, Oo. hereditary, Sir Peter. Oh, okay, partner. So itutuloy na tati agpaimbag Apo Mayor. Dagijay mano kayo nga pasyente nga ijay Lorma. Nga nakit dagay kakadwayo ijay Apo. Kan siguro mabalin nyo kablawan dagay doctors tayo ijay Lorma nga nang Yes, so tarakan kada kayo. ti inkastada dyan Sir Joseph kin Sir Peter. Dagitoy doctors kat team mat lang iti Baguio Benguet. Mangilan-ngilan ho yung galing lang sa Manila, dalawa. So dito yung team ni Indaolon mat lang ni pro natin na si Dr. Ian Fabe Gulukan Alquesa. Isu dati team nagtulong kada tayo kin dito kay Elian tayo mat lang iti Baguio nga isu nati coordinator ni Ma'am AE. Ano? Siya ho yung katulong natin doon. So updated lahat yung ating pong system kung ano yung gawin natin. So di iti pagyamanan tayo nga isuda iti imulong ken yaman manan iti dagiti nurses ken dagiti amin nga personal nga isuda iti nang tututo kada tayo ijay Lorma La Union Hospital. Oo. Mayat nga damat data Apo Mayor Manny Fermin. Tano idi tiyempo di ka nakak idi kat in Pandapay ijay National Kidney Institute ijay Manila. Kami Okay. tatan nalalaing ti doctor style gaman. Kakailian tayo pay gam of course napili tayo ijay Lorma akas na bagayo because of the PhilHealth packages na Z packages. That's very nice. Na mamuan dagiti kakailian tayo Apo Mayor. Yes, yes. So kasi lata masapol makialam sila, alamin ang totoong balita or dagito informasyon regarding on this tapno pagtitinulungan tayo. I-refer tayo isuda iti right person so that agdamag da directly they are very willing naman na ag-ited iti informasyon kada dagito kayat ng agdamag. So daw-dawaton tayo dagitoy ongoing dialysis taman manungay iti kapamilya nga ag-donate. Sa akin kasi dagitoy kakapsat ko han March kasi positive B ako. Yung sa kanila ada TEB, ada ETA. So hangka nagkaalaan. Ada iti kasingsing ko nga may problema rin sa kidney kaya hindi pwede. Tapos ang problema doon na isa baka kidney rumor manan jay PKD no adult data kidney so nga balbalin outside the family. Isumat lang iti recommendation da kada tayo Captain Sir Joe. Yun, okay. At ang ating oras, alas 2:17 na. At kayo pa rin nanonood naman sa ating RNG Luzon at sa Bayan ng Papangigan sa 98.7 Z Radio. At kasama po namin virtual ang ating nataraking mayor. Yes. Iti kapangan ni Mayor Manny Fermin. Okay, partner? Sir, idi agkinkin no mustata ag-shift taman iti kwa pailaang iti topic sir. Okay. Jay interesyo apo nga magkaroon iti radio station ita munisipyo tayo nga kapangan ta nakita yo iti importance iti communication. Itultuloy yo pa iba di nga dream yo apo nga magkaroon tayo ti local radio station dita munisipyo tayo ti kapangan. Yes, tapno babarang mata nga dati sumaruno kada kayo Captain Sir Joseph ano. Dakkel gaming arapap iti kapangan. Why? Because dagitoy dato mga barangays like Barangay Buklawan, Cuba, Tabao, Balakbak,
biling-bilis talagang hindi makukuha ng signal. Okay. So no apeng no observe yung tabaaw almost dagiti balbalay jay ket di antena amin iti balay. So nagrigat ano. So di jay iti local radio station natin. Actually in pasato jay itong ating pong proposal address to yung kapisanan ng broadcasting ng Pilipinas through the secretary. Si secretary natin, si ano to yung gwapo na yun? Pero mas gwapo kayo. Secretary natin sa PCCO. Si Andanar. Secretary Martin Andanar. Yes, si Sik Andanar very willing so send na natin yung request so kuna nang after this na I will back to you ay absubliakan niya tapno kitan tayo no inya kunan ni ito nang ituruan tayo masurat. So nga ituloy tayo ko ni Jay with your help tapno taadangay ijay dating may isang room ni Jay yung lumalagap yung iti na aramid iti telepono iti kat naabandonado sayang man kat nakasit up pati jay antena na ijay ituloy tayo sa or improve tayo di jay at may met di jay nga may isang room for whatever ken no umay dagi jayan manayunan pa iti trabaho iti kapangan mat and then ag kinunik tayo the list information coming from you, the PIA and all of you, our partners from media, ay kat ibatoyo mi matitatao, dakal nga tulong, kakaro dagiti disaster kata, mag-brown out kat, awanan, magsilubat itong cellphone, pipiapay di radyo because may remedyoan, adati baterya na. So yun ho yung pagkaiba kasi sa cellphone, ang hirap, masapol, isaksak mo talaga, di kuryente. Nagpaiso no paspas ti komunikasyon hopefully apo nga data nga dream yung ay kat matungpal tapno pas nga mainformaran dagiti kakailian tayo di takapangan kanti aglawlaw matla nga kakaaruba yung munisipyo Apo, kumusta mat iti kwa? Dagijay dadumapay nga mabalin nga development dita kapangan. Dagito'y hydro tayo. Kumusta ngay, Sir Manny? Ano dagi perspective for development? Tapno lalong agduras iti munisipyo tayo nga kapangan. Oo. Actually, iti target nga talaga dito'y Amburayan River, Piman, ano? So, papanpay nga adan da ito'y Cogeco, di Cordillera Hydroelectric Power Corporation, at adag ito'y ongoing isudar aramidan na tata, da ito'y access roads nila, pero adag ito'y concern lata, no? Because of this COVID, kurang pa lang iti transparency report nila sa atin and sa committee, so yun ang ating pong ginatanong sa kanila every now and then, damat iti high-tech nga mga sarita through email pa lang ngamno ag pumintas dito panahon akat piniti pandemya talaga nga turo meeting tapno kitan tayo dito on how the very serious but iti last year pa lang and then past years kat intultuloy damat niya at iti tao iti nga group opisina they are from kapangan matla ang dagitoy security guards so kadagdagan sa trabaho. But on the inner part of the development, masapol makialam tayo doon para tignan natin. Noon niya ba dagito'y maarabid nga pagpintasan and then jay naikari ka dagito'y constituents natin, the community, nga jay kuna tayong community service nila or programs nila sa barangay, tapos na itong palkumaod marugyan like the scholarship, itong environmental protection, development, and others. Tapno matang daganas na nga in Mayda. So ikam-kampanya tayo matlaang dahil giridang na talaga na dahil clean energy tapno dakal mat nga tulong if ever nga matuloy na ito. Iti may sa nga damag tayo, update tayo kat adadag ito'y Chinese nga paumay dagitoy tunneling ken dagitoy dato mapay nga development iti na saong kumpanya ditoy di par na iti
or bandana dito barangay Cuba. Iti site iti daytoy hydro nga dito. Mano nga megawatt apo iti kasla nga proposal na ma-produce nanto dito nga clean Oo. energy hydro, sir. On the exact details that daytoy less 50 megawatts so nga bumaba ijay hanggang umato. For sure, partner, no? Dependin sa jet taray iti amburayan no inya iti usto ijay so because of the access medyo ado iti pakras ijay nga makita no na inya iti naibatugan na ijay nga mapagna or mapan na gito'y kunata yung megawatts. So nga, ijay iti may isang thoroughly nga rolayon tayo tapno may latag unay. Dati na ilatag dakat dagito'y access roads, kinagidito itong mga matrabaho jay. At on the others, masapol ijay iti may isang itugawan to. Oo. Uy, napo ta. Ngayat naibagayo nga talaga nga maplansya tapno both the company and municipality kat partnership tapno no anyaman ti maitad na dayta nga pagsyayatan jobs ngam the fulfillment basing diyan nangyari jay kaaruba tayo nga municipality medyo nagkaroon ti problema kat so ti pangibasaran yun ba apo dagay nga concerns tapno napintas nga dire-diretsyon to awan to ti problema no dumanon to dayta Mayor Fermin. Yes, Sir Joseph. So pagyamanan data dagitoy kakabsat nga executives iti na do mga munisipyo adu mat piman dagitoy suggestion nila. So yes, it is example tayo iti munisipyo iti Bacon tapno pag-iinadalan tayo ta parang napintas so nga dagiti concerns iti itatao ko nga direktahan niyo yung ipagdapelang kada kami mapang kayo nga kumpanya nga dagos tapno direct na da kayo tagtungtong kasi mamingsan bumayag data meeting or tungtungan no ipagdayo pa ilaang sa tayo tukitan no adati problema sa kaminti o nung for now awan bat iti adu nga complaint iti opisina ang kamo itatano adati complaint na kini-acting but awan mat iti update ni acting kada tayo. So nga, iti may isang sulsulparon na dagito lot owners. Ang problema kasi, haan nga na iti tulo or kuna tayong narukod. So nga iti problema nga ada iti pasit nga complaint dagito yung kaaruba, di mapagnakin dagito yung kakapsat. So dun po tumatagal ang proseso. But the kumpanya, they are willing naman to help ito titling and then yung gana kalpasana. Yun. Okay. So, at least kahit na nagpapagaling pa lang si Mayor, marami ng kwan, nakatutok pa rin siya sa kanyang munisipyo. Nagtatrabaho pa rin. Nagtatrabaho ka pa rin, Mayor, kahit na nagpapagaling ka pa lang, nandiyan ka pa rin na nagtatrabaho. At Mayor, maisingit ko lang. Malapit na yung filing natin. Nyati plano, sir. Sir Peter, siyempre, kaya tayo latamat nga ang servisyo at we have to continue with my team. Tapno mat parang baka umasi na ito'y basya na ito'y kakailang kat for my last term, second term natin ngayon. Oo. Tapno ituloy tayo mat ito'y kaya tayo nga maramidan para iti munisipyo. Oo. Okay. Awan ba ti plano yun, sir, nga tumaray nga congressman? Tamagin, Sir Peter? Awan ba ti plano yun? Hanyo ba nga kayat nga tumaray nga congressman, ti Benguet? Siguro but nakita nga sistema kat dati pa lang iti munisipyo so ijay tayo pa ay kat dinay na yung data dapat iti leaders tayo nga isu dapat iti agtutulag kita. Ayun. Apo follow up the question ni Cap Peter Wasing. Jay second term yung itata anya pa'y dagi jay plano kan
plans yu para iti munisipyo tayo iti kapangan ditoy no may kanda kayo man tigundaway nga agserbisyo iti municipality ti kapangan. Kamangin ta medyo nagtig sa tudo ngay so susarak ti microphone man. When Mayor, dito'y second term yung itata nga kaya yung nga tumaray tapno adapay anya dagi plano yung pay nga kaya yung nga isimpa dita munisipyo tayo dita kapangan na po. Anya dagi jay plans you for development. Ada dagitoy narugyanan nga public market tayo so that nagtultuloy na ito'y actually kat adan na ito'y jay arapap tayo nga public market pagyamanan tayo kadag ito'y tinmultulong the office of Senator Bongo ada 10 million ken jay office ni Senator Lito Lapid 10 million batlaang ken ni Congressman Eric Yap 10 million so pada mga may implementan jay 30 million. So dakal nga tulong kada tayo di jay tapno marami na jay kapangan public market for unam nga grado no. Secondly adan jay programa matlang ni Congressman Yap ijay museum natin sa Kapangan Sentral sa old poblasyon ijay ni balbaludan kasla jay pabuyayo kap ano ijay ni balbaludan nagijay kailan tayo idi timpo ni Tigubat kat marami na nga museum tapno panglaglagipan tayo ada man na 5 million nga inted iti office of the congressman through DPWH ken iti may sang mayat nga balita ada diti first phase iti test the building ano nga makatulong iti kakailan tapno agispila da kada kitoy courses nga kayat da in situ national certificates kada gitoy alisto nga ubing ano hanlang nga ubing pati da tayo nga lakay akit mabalin lata iti pagsayatan na rita willing mat nga makomunit dagitoy taga Atok taga Tublay taga Kibungan nga Kaaruba ken will of course bakon ta magmagdanamat lang jay kapangan so marugyan matanan ada iti 10 million nga maimplemental magapumat lang iti office ni Congressman Eric through DPWH matlaang so dagijay iti maysang kadakadakulan nga pagtitinulungan tayo tapno balpas dagitoy ket iti sa high impact also dagitoy kakailan tayo mapa turismo, mapa farmers, and dagitoy dadumapay nga matulungan tayo kakaro dagitoy young people. Datika. Thank you po Mayor. Adun sa ti kahit namot nga makidamag no kumusta kayo. Aldagi text mga gapo kini Kap Peter. Kap. Adati text dito na Mayor nga nasaludsod kumatan nga ibasak lata kunana Kap kumandidato kuma nga congressman deta GSU ta abakan na deta ay gurega ayun yun okay Mayor na manggag mo siya Yes. okay tikunan na dito texter tayo kumandidato ka kanu kuma nga congressman tapno bakam di dayo kuna namat bas masak lang di text nakunakmat lang tatay nga di kunak karud nga dapat na kita higher leaders natin na di sudat ya susulat kita ta narigat magtiman ano for me kasi dagitoy respeto la tabat iti dagitoy elders tayo dita ay kat whatever decision nila di adatay matlatan ta siyempre tatakat dagita iti issue ngam di kunak nga ang trabaho tayo pa tapno adapay mat iti 1 year ano 1 year pa lang nasurok 1 year nasurok pagtrabahoan tayo dita tapno isu iti may sabat nga
ipatawid tayo nga hantong ipadpada iti Manila or something nangununan iti politika. So for us, trabaho tayo pa. Okay. Mayor Fermin, agsubliak man dyan may panggabi dyan planong maaramid nga radio station dito na Kapangan. Oo. Hindi ba nakasarita yun ni Secretary Andanar kat kailangan pa ba ito yung may kan iti franchise wino saanin? Jay, iti ako pa nga nadamag kini po Secretary Andanar. Ang sabi niya kasi, sige, ibigay ko sa iyo yung address ng ating pong broadcasting ng Pilipinas. I-research mo na lang. After that, i-throw mo sa akin. Tapno, aramidan tayo nga dagos, iti mabaling maramidan tayo nga, ito na itambang video visit kami, pero isin mo agad para ipadala ko agad. So through Viber pa ipiman dyan, Sir Peter, so nga, dyan bayat iti alalisto nga kadwayo gaya, ano? Talagang action mo piman. So, urayan tayo and then I will update you agad-agad. Adaman tayo messenger ta, Sir Peter. When ay banda kami do akin ni Sir Joseph nga agprograma ti oray once a week. Akat mabalin lata isukiti-kiti kunak nga tutulong kayo kung paano natin mairan yon kasi adumat na gito'y ading kayong graduate iti tamang-tama sa kurso nila. I hope sila rin yung ating pong kasama doon. And then iti nga may iti usto nga damag kasi kung minsan no istorya sa bali may mati directly coming from you or coming from the radio tapno mas kompleto ken haan nga damdamag lang so nga itirigat na gano minsan na gitoy no maipasa-pasa kat ag sa bali. So nagpintas na information dissemination iti munisipyo on nutrition, on environment protection, and dahito COVID launay nga dito pandemic, parang ganun po, at least diretso, hindi ho yung itong mga Facebook kasi kuminsan naiiba yung kwento eh. Kati pagsihatan na dito na Mayor no ma-realize to dito ikadkwa eh. Mabalin latang mabalin nga hanlang nga dyan ay Kapangan no di kat amin dyan 13 municipalities ti Kapengketan kat mabalin nga may ranot mat lang dito yung programa. Yes, it is my first time also na ganun po pala kaya kasi nung pumunta tayo sa Bugyas, di ba may radyo sila doon, radyo ng bayan I think. Ijay ko nga nakita. Ang galing ano na malaking tulong talaga. Okay, partner, ang ating oras alas 2:36 na. Baka meron ka bang gustong ikuhan kay Mayor Manny Fermin? Mayor, jit kalangan dati anya dagi tourism sites tayo despite the pandemic jay i-promote tayo nga tourism spots dita apo Mayor. Yes. So thank you for the salute. So with the Municipal Tourism Action Officer namin, Mr. Jones Aban, in coordinate namin nga barangay level. So niya ti apan ijay ay kat masapon maki-coordinate for the registration and of course for safety, no? So daytoy ada jay baro nga falls tayo ijay jay Body Falls dito sa Gubo nga mapagnatay mata iti almost baka na tayo nga nalay nga pagnakat baka 3 hours pababa. Oo. So ijay mo nga makita dito Body Falls nag-imminent iti ada nga iti insekto nga badbad di tinaga na nga ijay uneg nga mabiyag isuna uneg ti danom. Unam no inya day kasla ag shiny doon sa loob eh. Kung tinitignan mo parang kumikinang sa loob pero buksan mo asla nga nakashoot isuna iti nakasapot isuna. Nululukatam ada jay insekto ijay uneg na nga asla basit nga kagalakal ti style na eh. So that is now the badbati kaya tinawag na Body Falls because ang dami ng badbati doon sa area na yon. Oo. So yun ay ijay mismo nga ng nagapujay danom awan iti kagapuan na nga dadun mga karayan talaga nga ijay mismo. So fresh na fresh yung tubig and then ijay bangin na lang kat matanawang basit or
adajay Camp Utopia, ano? Daytoy amburayan na river pa rin, gustong-gusto ng mga tao ngam daytoy iti announcement tayo. Panggap iti basura Kap Peter ken Sir Joseph, yun ang isang problema. Oo. Yung mga ating mga visitors coming from the different barangays or municipalities, kakaroon iti outside kat yung basura kakaasi iti tourism council iti barangays can will of course the municipal level ada iti clean up drive nga kanayon nga second Friday of the month kat iso ti maysa nga kitkitan tayo. So please yung ating mga bisita sa area sa lahat ng tourism spot hindi lang ho sa Kapangan pati sa Benguet, please naman po masapol ang we are much sincere da nga alanda iti basura da or iawit da pa yun kuma, ano? So iti maysa da iti subani sa abong one way or another ating malipatan niya nagapuan tayo di ko nato yung abong, ano? Marunong naman po kayo mag-ibaloy abong ng subani ijay datakan Kapangan ken daytoy adamanan iti inayon da iti sericulture sa Kap ken Joe ta kalkalpas manan iti memorandum of understanding iti the former regional director iti turismo ni Ma'am Venus Tan kat bigla nga tinmawag ada dagiti partners niya daytoy bayo di tatak iti bado nga dijay Mr. and Mrs. nalipatakan na apelyido na piman but they are much willing so nga napantay nga dagos iti barangay Cuba na i-lunch nga dagos. So nagtarakundan iti silkworm itata kat barbara nga dati product kat iso ti maysa nga pangayaba kada kayo tapno matulungan nyo na kami nga tumulong manen kat ipapati da nga ijay pa lang agrugi ditoy rukukuns pa lang ti alaan iti bayo. So that ma-entice dagiti farmers so nga daw dawatan mi iti supportar tadagitoy na training iti pa lang that if they are much willing ay katrumarda why dagdag ng turismo kasi Captain Sergio hindi maalis sa Kapangan because nasa seal namin sa municipal seal dito sa t-shirt ko yung may isang iguskat aday jay sericulture nga una tayo ano okay. So dagitay iti day dumapay adumatay ito yung Dakiwang the Santa Claus Mountain the Lungog Cave ken jay dadumapay nga tourist spot basta lakit di following suit the health standard protocol ken proper coordination kadag ito'y barangay officials ken di barangay tourism council Sir Joe ken Kap. Yan okay at partner batiin lang muna natin yung ating mga viewers naman na nandito nag-comment sila. Nandyan si Ma'am Charmaine Joy Rama de Guzman. Stay warm and safe weekend amin na po kunana. And then kay Musatur Abdurrahman nembag nga malong to'y kapwasing agda mga agbibuyat i-live yun dito na Minante Kawayan Isabela kabayatan nga giwayat ti cable ti Dito Telecom mabuhay ti programa yo Kap kunan dito mat partner kumusta kunana hi Mayor Formin from Carol Eric sinuludsod ko no sino ni Carol kan Eric kanakat both. So Carol and Eric are watching. Yes. Carol and Eric Salvador can I'd like also to greet dagiti kakabsat ta dita paikek ya dagay Dilia Cachero kan dagay tadekan dagay Demot family. Yon. At may text dito galing kay 99. Hello Kap, niyap tibutusan mi dito bukod. Aduti na itulong na. Abaka namin nga nagtugaw ng opisyales nga napalabas. Naramanan mitigan niya da, kunada. Basta paalala lang po. Ako ba nagbabasa lang po ng text? Right. No, ma-acknowledge mo nga. Thank you for watching and yun. Thank you ta you're helping us also yeah, in our discussion. Okay? Yeah. And kay Ma'am Christy Paleng, naimbag nga daw tayo amin Kap with your guest and with your caller, may insan Mayor Manny Fermin. Watching you here at Kamdangwa. O ni Ma'am Christy Paleng gaya Mayor kat insan mo ka no? Yes. Thank you. Okay. Okay, partner. Partner, baka meron kang gustong
Siguro panghuling katanungan na lamang kasi ang ating Correct. oras, Oh. alas 2:43 na para kay Mayor. Okay na ako, partner. Jayka, peace and order na lang, Mayor, nga mukmot nga mayat iti peace and order dita Kapangan. Yes, sa peace and order, walang problema, no? Nag-update ni Police Captain Jerry Panguspian kat zero talaga. But the bad thing is yung nangyari na noon ang buyo ni last July 7, yung shooting incident sa may Governor National Road natin, the National Road natin. Until now, kat awan pa'y under investigation pa lang, tanijay kat parbangon nga nangyari. So yun ho yung record lang sa Kapangan. Actually, stay negative di July 7 nga deta. Iso ho yung nangyari jay Kuapiman, kapsat tayo ijay Kibungan. Actually, from Sagpat sila na hanti amuti usto nga istorya nga sila ho'y nabaril sa may area na yon. Isolate. Okay, thank you. Okay, siguro Mayor, baka meron ka bang gustong idagdag bago tayo pansamantalang magpaalam? Yes, Sir Joe can cup idol ng artista, ano? Kaya tayo man nga papigsaan na iti kampanya tayo iti vaccination, ano? So that ada dagitoy posting iti LGU Kapangan ken dagitoy RHU headed by Dr. Lilian Marie Laruan ken will of course our acting Mayor Mayo Islay akat itong paltay ko man schedule tapno sahan nga sayang. Actually ti masusar kat yung one shot deal na yun, anong tawag doon, Janssens, ano? So yun ho yung nagagamit ngayon, maswerte kayo mamingsan pa di Actually shock kat kunan di Dr. Pekot October pa ilaang, so nga medyo kanting rumor pa ilaang. Kat sapay ko tatikas-kas ta iti team natin, napupunta na ho sila sa barangay level para po ipadating yung serbisyo sa kanila. So agawaan da ko madijay, kaya nearby barangays nga maawis kat apan nga dagdagos. So for now, kat E1, A2, and then A3, iti mabakbak sin itata. Kat sapay ko on the post iti dagitoy information from the LGU Kapangan Facebook and RHU, makitingnan natin doon para malabanan tayo dito yung pandemya, dito yung COVID-19. I hope nga umay pa dito yung variant nga dito. Yun, salamat Mayor Teoras ngayon pahay mo ti programa tayo, baka dakit mga kablawan Mayor. Okay. So kahit ko lang magpasalamat kada gito'y tinulong kada tayo, kakaro dito'y daragpat tayo or lasatan tayo nga dito'y pagsubok itibiyag tayo. Thank you so much kada gito'y kapamilya. Well, of course, my wife Joy, iso na naman bantay kanyak iti manong bulan, ano? Anteng nga nagtatrabahon. So salamat iti handi ko, iti kapamilya ken nagitoy kakabsat din kalan na dumado mga kalan iti site tayo. Ken well of course iti kagayem ken kakabsat iti abroad nga inmultulong di Tilib family, di Salvador family, ken aminan iti inmay nga makapkayat da magpasyal nga man nga mabalin, iti makan nga indil deliveryo daytoy monetary iti Kapangan LGU ken amin dagiti nga nag-volunteer nga nag-edited ken will of course iti nangraan ket kararag, ano? So DJ iti kapigsaan nga armas tayo no apay nga this is my second life actually Kap ken Sergio. So daytoy iti dakkel nga biyaya sa ating buhay na ibinigay salamat sa ating pong donor ni Madam Christina Yap. Samba nga Yap iti apelyido niya sa Paranaque. Oo. Hanga kapinanon ni Congressman. Haan mat, ano? May tsamba lang nga Yap mat iti apelyido. Pero taga Manila siya talaga. And then lastly, siguro, di kunak na dito yung typhoon ito or the monsoon, ay kataganat kumati kakailan sa lahat ng listeners, please. Baki i-report na nga nagdagos kada gito'y MDRR hotline natin tapno maamuan iti situation iti may nga barangay, sitio or
iti munisipyo nga Kapangan. Yun. Okay. Partner, ang takit mo nga... But, thank you for your time. Mayor Manny Fermin, thank you so much for your time. Nga in-share mo kada kami, kan amin nga dengdengeg ka nagbuybuya. Dito'y RNG kan Z Radio. Pasalamat akmat ka ni Colonel Hirosan, 1941 Cordillera, Imatigubat. We're looking forward nga buyaon dua kami kani Apo Mayor. Thank you. Kaya't mi nga buyaon day tanga 1941 Cordillera, Imatigubat. Yeah. Salamat kap Peter Wasing kan Apo Mayor. Kan dagiti nagbuya kan nagdengeg. Diyos tagnina, happy and a safe weekend to all of you. And siyempre, kay Mayor Fermin, no napigpig sa akin ton, kat mabaling ka makapasyar dito yung studio, tanong mapasyar mo ba di studio tayo dito eh? Yeah. So, with you, both of you, the handsome gentlemen of the radio station, thank you so much. And more blessings sa inyo. And then, ikarala ko ba ti pelikulayo, sapay ko ba tahan na nga dito lokal, baka umangat pa sa national, on the indie films natin. Tatno may pakita iti talento iti Cordillera. So we pray for that 1941 pelikula Ima iti gubat. So good luck and then keep safe, Sir Joe and Cap. Thank you so much. God bless us all. Okay. Mayor, with God's grace, maikuha ka nito dyan Cannes Film ijay France. Oh, okay. Yeah. Okay. So, see you soon. Nakikita tayo dyan Kapangan. I hope I will invite you no ada iti napintas nga rami dito sa kapihan sa Kapangan. I will invite you soon. Yan. Okay. So, i-text na kami lang, Mayor, no? Tang may kami pasyaran na kamad lang. Okay. Thank you so much. God bless Apo. Okay. At partner, baka meron ka pang gustong idagdag. Maraming salamat, Diyos ti Agnina. Arigato gozaimasa. Okay. Peter Wasingsan. Watashi wa. Okay. Sa lahat mo ng mga nakinig, sa lahat ng mga nanood, sa lahat ng mga sumuporta, maraming salamat po sa inyong lahat at happy weekend po everyone. Hanggang bukas para sa ating usapang kongreso. Ako po ang inyong lingkod, Peter Romawong Wasing at siyempre ang aking partner sa ating usapang PSA, Sir Joseph Zambrano. Salamat Japasya, Diyos Tagngina, kadatay amin na pada-pada. May kayong padasen, itinaimas, ken sweet strawberry products, ijay, mel, pasalubong center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province, mel, pasalubong center, sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University, mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff.
Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant na imas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan, Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong Kapitan ng Bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.